Wait lang. Okay yung pera ko eh. Kasi okay. Saan kaya ako makakakuha ng pera? Ang problema ako. Dami naisip ako. Si Jeko. Sabi ko na nga ba, yung utak ko nasa talampakan eh. Puntahan. Ito na naman yung langis ko. Jek, Wait. Yan. pero kasi, may kailangan ako. Ano ba yan? Pwede mo akong pautahin ng 2K dyan. Okay. Oo. 1K na lang to eh. Yan, 2K sana. Babayaran ko rin today. Sigurado ka? Oo. 1K parang na lang to eh. Parang naman hindi ako kilala. Grabe ka naman. Oo. Bayaran mo ngayon Pwede na ha. to. Bayaran mo ngayon yun ha. May utang ka sa aking 1K ha. Ay talaga utang. Oo. 2K hinahiram mo eh. Tapos 1K lang binigay mo. Ayan. Diba? Sige lang. Bayaran ko na yun. Yung utang ko. Bisa mo. Kulang ka po. Oh. Yung utang ko sa'yo ha. Oh. Wala na akong utang sa'yo ha. Oo. Good. Nani? Teka. Yung ano niya sa akin. Yung utang mo sa akin. Na 1K. O hindi babayaran ko na ito. Oo. Yan ha. Wala na akong utang sa'yo. Quiz tayo ha. Malinis yan. Okay. Okay, kala niya mag-isa niya ako. Wait lang. Okay yung pera ko eh. Kasi malagay yung 2K. Ang baka nalaglag. Kala niya mag-isa niya ako.